Hi guys, welcome back to our channel. Ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng healthy egg sandwich na kung bibili nyo sa restaurant, saabot siya more or less 150 pesos. Sa halagang 30 to 40 pesos lang guys, makakagawa na kayo ng healthy egg sandwich. Lahat ng gagamitin natin dito is fresh from the market. So, swak to para sa mga nagda-diet at isa pa, pwede nyo rin itong gawing negosyo. So, napakamurang halaga, makakagawa kayo ng sandwich ng aabot ng 50 pesos. So, shoutout nga pala guys sa 1,000 subscribers. Thank you so much sa inyo. And hope na sana samahan nyo ako sa mga upcoming videos pa na i-upload ko. So, tara guys, samahan nyo ako at panuorin nyo kung paano gawin to. By the way guys, ang cost ng ingredients natin is per servings. So guys, hindi tayo gagamit ng mantika, kundi tubig ang ipangluluto natin sa itlog. Okay? Lagyan ng konting asin. So, habang nakatakip siya guys, buhusan natin or patakan natin ng about 10 ml na tubig sa bawat gilid niya. And lutuin natin siya for 2 minutes. So, kapag nakita nyo na wala na siyang moist sa loob, ibig sabihin, luto na yan at pwede na nating tanggalin. So, tip lang guys, kung gusto nyo maging crunchy ang gulay nyo, especially sa lettuce, ibabad nyo lang sa malamig na tubig na may yelo at magiging crunchy na yan. O diba napakadali lang guys, simpleng-simpleng gawin. Sa murang halaga, mayroon ka ng masarap at healthy egg sandwich. And kung nagustuhan nyo ang video na to guys, please like, subscribe, and click the notification bell for updates. We really appreciate your comments, so feel free to comment down below for suggestion. Thank you for watching.